ayun mga Kauragon, dito tayo ngayon sa loob ng pier. Ano tayo? Ayan, papatimbang tayo. Nakapila tayo timbangan. Pulaw tayo ng loaded papunta ng Subic. Kailangan mong ihanda pagka papatimbang ka at saka ID sa 10 piso. Yan yung mga kailangan mong ihanda pagdadaan ka dito sa timbangan. Nakasanayan na yung pagbibigay ng 10 piso. Pero mo, laki-laki ng kinikita ng mga to. Sa isang gabi, kung mga libo-libo yung truck na pumasok dito sa 10 piso, malaki yung naiipon nila. Malapit na magsasarado yan kasi ano na. Ay, alas 12 na pala. Uy, mala, hindi nagsarado yung boat. Alas 12 hindi nagsarado. Kadalasan kasi pagka alas 12, magsasarado itong isa na to. Walang gumagana na lang yan yung isa. Wala ngayon, hindi nagsarado. Kaya walang traffic sa labas. Hindi naman gano'n nangyari. Kasi kung nagkataon, mahaba na naman yung traffic sa labas. So, siguro napansin na nila kaya nag-push na din traffic dahil wala siyang karelibo pag nagbe-break time. Right. Bayad muna tayo na ito na yung location natin. Doon natin kunin yung loaded sa loob. Shout out po sa to viewers. Good morning. Muntik na naman tayong umagahin. Ganito kahirap pagka nagpupulot ka ng loaded, papagawa ka ng dokumento. Matagal talaga. Gaantay ka ng ilang oras bago magawa yung dokumento.
Tugu shipping line. Kaya pagka-drive-an yung ano namin, pangarga, dito kami nagpipick up dyan. Sa Tugu. Etong ano ko ngayon, isotank siya. Semi, kaya doon ako sa 60. May stacker. May stacker yun. Tawag yun. Araw ng Huwebes ngayon, dapat maraming mga truck dito. So parang baliktad o konti ngayon. Nasa Himay Pilat yung karamihan. Pag mga ditong araw ng Huwebes at Biyernes. Mga Karago, nandito manadaanan natin si Hungry Driver. Ay, si Hungry Driver naka-stack up dun. Naka-stack up si Hungry Driver. Ay, sa gilid, bandang kanan. Ginagawa mo dyan? Wala namang kapihan dyan. Hungry Driver, anong ginagawa mo dyan? Walang kapihan dyan ah. Pagkadadaan ka dito mga Karago yan, slow down ka ng mga ganyan, pedestrian crossing. Tayong ano dito, speed limit 20 lang, 20. Pagka overspeeding ka rito, huhulihin ka. Akala nyo sa labas lang may mga nanguhuli. Dito mayroon din sa loob, kaya hindi ka safety rin dito. Pwede ka rin maban dito o hindi ka na makapag dito makapag-transaction sa loob. Hungry Driver! Tropa natin ano. Yung location natin is 3F07. Strip 07, so dito sa may truck na itong pumasok, may di 40 na yan, B2 o pangalawa yung container natin.
S3F. Ito yung F sa dulo. So, titingnan na natin yung posisyon ng container kung saan nakaharap. Ito yan eh. So, ito yung container natin. Ayan. S3F07 B2. So, pangalawa. So, ikot tayo kasi dito yung harap ng ulo. Kaya ikot tayo dito. Dito yung pitan banda eh. Zero 07. Kaya na tayo yung 7. Andun yung 7 sa may harap niya. Kaya nabanti pa yan eh. Mamaya na tayo papasok. Bibiluhin muna natin si Buddy. Swerte natin ngayon kasi yung RTE nandyan na agad. Malapit. Kaya makakapagpatong agad tayo nito. Shout out sa 11 viewers natin dyan mga karago. Just na muna tayo. Itong suit ko na to, reflectorized base na to kaso bawal, kailangan talaga meron ganito. Meron talaga reflector base na hard hat. Kasi yung mga stagger, may mga tornilyo yan sa butas.
RTG natin. Siyempre, maghahanda tayo ng panghagis. 50. Kasi pag wala kang bigay, hindi yan bubuhatin. Iiwanan ka niyan pag wala kang bigay. Ganun yung labanan dito sa loob ng field. Kaya gaganon mo pa yan sa taas eh. Papakita mo pa sa kanya. Comment kayo mga karago para yun, moment, tawid ka na. Ayun, tumawid na rin. Maggoy, may taga-singil oh. May alalay siya. May taga-singil sa baba.
Iikot pa yata to. Ikot pa. Meron kasing container na ano eh. Pwede na hindi mo na iharap yung kwitan doon sa ano, kabila. Ikot siya. Lago. Tapos na pala yun. Alam ko, hindi pa tapos yun. Isa lang pala binuhat. Akala ko dalawa dito, 7. Isa lang pala bubuhatin, no? Hindi na natin kailangan bumaba kasi may alalay. Kaya walang alalay, hindi bababa ka para ikaw maglagay ng ano doon. Ng lagay. Alam niyo yun? Ikaw maglalagay ng lagay. Tapos iniwanan na ngayon. Wala! Yan na yung garilyo. Tayo adik. Lang tayong ano, hindi natin binisyo yung sigarilyo na yan. Dagdag gastos pa yan. Kano na isang sigarilyo ngayon? 10. 10 ang isang stick. Grabe ng mahal. Kasi dadagdag mo pa sa ano mo yan, gastusin. Imbis pambaon na lang ng mga anak mo sa ano yan, sa eskwelahan. Napupunta pa sa usok. Papatungan na. Shout out sa 3 viewers mga idol. Good morning. Umagang kabuntagon.
Yun na. Up, yeah. Kailangan natin ilak yung ano. Ilak yung twist lock natin. Ito lang ang lock na ito. Okay. Para hindi siya malaglag. Tigas tong isa na to ah. So, kailangan ko ng ano ah, ng tubo para maiikot siya. Hindi kasi pwedeng hindi malak lahat to. Kailangan nakalak siya lahat. Hindi makunat. Isa na to. Okay. Check natin yung gulong. Kasi dadaan tayo ng ano, expressway. Yeah.
Handa na naman tayo ng 10, 20 para dyan sa boat. Loaded. Chicken 10. Final chicken 10. Alright, action. Guardia 5. Yung dalawang palaki ng tiyan 5. Hoy! Nag-go. Ah! Uy! Taltok na! Tatakbo pa tayo papunta ng Subic. Doon ako matutulog. Para hindi pa tayo abutan ng traffic niya sa Pampanga. Mahirap kasi pag tinanghali na eh. Hindi na umaga. Maabutan na tayo ng traffic.
Bukas! Ay, nako.